sa baba. Tignan natin dito mga kapa sa baba kung anong meron sa hagdan pala yan. Hagdan pala yan. Yung bahay nila dito may ano na may buhusan na lupa, buhos hindi nagiba. Bakal pala, bakal ang bubong kaya hindi nagigiba. Oh, ganda. Po. Yuhu. Oh, ang ganda. Tingnan natin kung gaano kaganda dito ang riptide. Ano tong riptide? No swimming beyond the boundary line. Boy guys. Ganda pala dito, napakalakas ng hangin. Oo, masarap. Masarap ng hangin. Ang lakas ng hangin. Oo. Ganda ng lugar. The Kiudcad. Ganda pa yung lugar dito. Medyo may mga lang, may mga damo-damo lang, pero maganda pa rin. Tent pitching. Ito palang gusto na lawak ng nila area. Ang buhangin. Cliffside. Daming puno, daming puno at pinong-pino ang buhangin, puting-puti. Yan. Ito po ang Kiudcad. Tingnan natin yung iba pang resort. Ito ang ganda ng Kiudcad. Pirasang kambing, ang lalaki. Ang hirap naman ang daan dito. Dapat dito 4x4. Kung hindi 4x4, wag na lang. Ang hirap na daan. Ang motor-motor lang pala ito.